Okay, samahan nyo ako, pupunta tayo sa garden para magtanim doon sa garden ko. Titingnan natin. Samahan nyo ako. Let's go. Hello mga kapatid, narito ako ngayon sa garden kung saan ako ay magtatanim ng sitaw at saka lasuna. Ano ba yung lasuna? Is yung mas maliit kaysa sa sibuyas, pero meron akong naitanim dito kahapon na kangkong at saka kamote, pero itutuloy ko na magtanim. Guys, ihanda po natin yung taniman ng lasuna. Ito yung pataba na complete, tinatawag na complete 13-13-13. Tapos itong isa naman, itong puti, yung tinatawag natin na urea 4600. Yan yung grade ng pataba dito.
idagdag na lang natin dito sa kamote. Dito tayo magtatanim ng sili. Ito naman yung Asian spinach or lobati. Magtanim lang ako ng 2 piraso. Pwede na yan. Siya ngayon yung puto ng palaya. Pinatubo ko na ko sa bahay 5 days ago. Ngayon itatanim ko na siya dito. Yan, hanggang doon. Hello guys, good morning. Dito pa ako ngayon sa garden ko. Bibisitahin ko after a week para makita natin kung ano yung nangyari ngayon. Pero ngayon medyo malamig, kaya titignan natin yung nangyari. Ayan yung mga tinanim after okay. Nakadilig na ako, aalis na ako. Okay. Pero mayroon yung nalantay yung mga sitaw ko, mahahapang sitaw. Utang dito kung gusto niya pag malamig. Ito naman yung ampalaya. Okay. Tingnan mo yung nangyari sa kangkong ng malamig. Yan na po. Hello guys, dito po ako ngayon sa garden. Bibisitahin ko yung halaman ko kasi lumamig ng 3 araw. Nagtataka kayo siguro kung bakit may plastic, kasi lumamig ng 3 araw, kaya linagyan ko siya ng plastic para hindi siya ma-frozen. Ito na yung mga halaman ko, pero tatanggalin ko na ngayon. Kaya malaki na yung sibuyas.
kalahati. Ito pa. Kasi tuyo na rin at magdidilig po ako ngayon. No? Okay, see you soon. Bye bye. Ayan, tatanggalin na natin yung nilagay kong takip na plastic kasi 3 araw na malamig, kaya ayaw ko namang malanta na parang ma-frozen ba yung mga halaman, kaya tatanggalin ko na kasi medyo mainit na, mag-umpisa na naman ng init, kaya kailangan na matanggal itong plastic na ito. Guys, see you for the next video. Bye bye. Maraming pong salamat mga kaibigan sa panonood sa aking channel. Huwag niyong kakalimutan na subscribe and like. Thank you very much and God bless. Bye bye.